Hello mga friends! Welcome po sa kusina ni Bibay. So for today's recipe, tayo po ay gagawa ng beef steak o bistek sa Tagalog. Tara na! Dito po tayo ay gumamit ng maninipis na hiwa. Pwede po tayo magdagdag ng tubig kapag po hindi po ganun pakalambot yung ating karne ng baka. Ilagay lang po natin ang natitirang sibuyas to complete our recipe. Then kami po ang kusina ni Bibay. Then hope you like our recipe for today. Then please like, subscribe and share. And as always, enjoy cooking. See you on our next recipe.